mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ako ang sinorpresa ng boyfriend ko. Hello, DJ Rocky. I'm your avid listener. And now, ako naman ang magbabahagi ng storya ko sa iyo. Itago mo na lang ako sa pangalang Yuki. I'm 26 years old and currently working here in Manila. This is my secret file. Back in 2019, graduating ako ng college, I met Enzo. Typical na estudyante lang ako. Nag-aaral ng mabuti. Masaya. Kahit hindi mataas ang grades. Basta hindi bagsak. Pero aaminin ko na mahina ang isip ko. Dahil hindi ako madaling makapick up ng lessons namin noon. Opposite ko si Enzo. Kahit hindi siya mag-aral noon, nakakapasa siya sa lahat ng exams namin. Hindi mo makikitang nagbabasa. At kung madalas, labas pa ng eskwelahan. Meaning, nagbubulakbol pa. Naging magkagrupo kami sa isa naming subject at naging magkalapit na kaibigan. Kada uwian ay naglalaan siya ng oras para turuan ako sa mga lesson na hindi ko gaanong naiintindihan. Hanggang sa natagpuan ko na lang ang sarili ko na nagugustuhan siya. Napakabait niya at napakahaba ng pasensya niya sa akin. Pero itinago ko ang nararamdaman ko dahil ayokong iwasan niya ako sa oras na malaman niya ito. Hanggang pagsapit ng graduation namin, umamin siyang gusto niya ako. Sobrang saya ng puso ko, DJ Rocky. Dahil alam ko sa sarili kong inaantay ko lang na bitiwan niya ang mga salitang mahal niya rin ako. Sinagot ko siya at naging magandang takbo ng relasyon namin. Naging legal kami both sides at wala namang naging problema sa pamilya namin. Pinaaalalahanan lamang kami na makakapaghintay ang pamilya kapag stable na ang aming trabaho o kapag may stable na kaming trabaho pareho. Close siya sa parents ko, welcome na welcome ang bawat isa sa amin. Kahit kasagsagan ng pandemya, hindi ko naramdamang nagkukulang siya ng oras para sa akin. Palagi niya pang hinihiling na sana
ay bumalik na sa normal ang lahat para magkita na kami. Excited kaming dalawa na magkita dahil puro video call lang ang nagagawa namin. Hanggang last year, June 2023. Nagbakasyon ang pamilya nila sa probinsya kasama siya. Hindi ako nakasama dahil working na ako at hindi ko pwedeng iwan ang trabaho ko. Okay naman ang lahat. Plano ko pang sundan siya roon. Kapag naging maluwag na ang schedule ko. September last year, hindi na niya ako masyadong kinakausap. Nagtataka na rin ako kasi lagi raw siyang may ginagawa kahit na noon. Magte-text or chat siya kapag magiging busy ang araw niya. Malapit na rin kasi ang anniversary namin kaya ang nasa isip ko, baka naghahanda. Dahil taon-taon siyang may sorpresa para sa akin na medyo kinakikilig ko. Ikinatutuwa ng puso ko. Ang nasa isip ko naman, sorpresahin ko rin siya. Pupunta ako sa probinsya nila na alam ko naman kung paano pumunta dahil naisama na nila ako roon. Maraming beses na. September 22 ang anniversary namin. Kaya naisip kong bumiyahe ng madaling araw para maaga rin akong makarating sa kanila. 4 na oras ang biyahe mula rito sa Manila. Habang nasa biyahe, iniisip ko na ang magiging reaksyon niya. Excited akong makita siya at ang buong pamilya niya. Pagkarating ko roon, 7 pa lang in the morning. Pero nagluluto na ang mama niya at mga tita niya. Ikinagulat pa nila na nakarating daw ako kahit na ang sabi ni Enzo ay busy raw talaga ako sa trabaho. Pinaakyat nila ako sa taas dahil paniguradong tulog pa ang boyfriend ko. At siguradong matutuwa yun sa pagdating ko. Alam ko ang kwarto na tinutulugan ni Enzo dahil dito rin ako natutulog kapag nagbabakasyon ako. Pero mukhang mali ako nang hininto ang pinto. Dahil may naririnig akong babae. Ingay na alam kong pleasure ang pinanggagalingan. Pamilyar sa akin ang boses. At bago pa ako makaalis, ay narinig ko na tinawag niya ang pangalan ng boyfriend ko. Enzo. Nanlamig ako sa kinatatayuan ko, DJ Rocky. Ako ang sinurpresa ng boyfriend ko. Nakita ko na lang ang sarili kong nakatayo sa harap nilang dalawa. Si Enzo na nasa ibabaw ni Ella at parehong walang saplot. Kilalang kilala ko ang babae dahil pinsan niya ito. Malapit na pinsan na noon pa man. Nakikita ko na kung gaano sila ka-close. Mga hayop kayo! Yan ang nasabi ko at pinaghahampas ko silang dalawa. Mga baboy! Kaya pala, hindi na magawang makapagparamdam sa akin dahil sa pinsan niya. Si Ella na, alam kong bata sa amin ng 6 na taon ay hindi pinalampas ng mga hampas, hablot sa bunot at mura ko. Enzo, naman. 20 years old lang si Ella, pinsa mo pa, na. At hindi ko na napigilang pagmumurahin sila sa sakit na nararamdaman ko. Galit na galit ang puso ko na parang gusto ko silang patayin pareho. Ang sakit-sakit. Pero wala nang masasakit pa sa sinabi ni Ella. Ate Yuki, tama na po. Buntis po ako. Naiiyak niyang sinabi sa akin.
Hindi ko na maisip kung paano ko silang tingnan pareho ng masama. Pero parang gusto ko nang mamatay ng mga oras na yun, kasabay ng walang humpay na mga luha ko. Isang sampal na malakas ang naibigay ko sa boyfriend ko. Porket hindi mo ko nagagalaw, porket ba wala pang nangyayari sa atin kaya sa iba mo hinanap yung punyetang init ng katawan mo? Yes, DJ Rocky, wala pang nangyayari sa amin. Dahil matindi ang paniniwala at respeto kong ito. Alam ko na ito ang pinakamahalagang maireregalo ko sa kanya sa oras na ikasal kami. Sa oras na maging mag-asawa kami. Na sa tingin ko'y hindi na mangyayari. Ang sakit-sakit. Kasabay ng pagluhod ni Enzo sa harap ko at paghingi ng kapatawaran ay ang pagsasampal ng mama ni Ella sa kanya. Si Tita Rhea. Love, please, umuwi tayo ng Maynila. Mag-usap tayo roon. Please, I'm sorry, love. Mahal na mahal kita. Mga salitang paulit-ulit kong naririnig. Na parang nawala ako sa realidad. Yung gusto kong maglumpasay. Gusto kong magwala. Tiningnan ko silang lahat. Isa-isa. Umiiyak. At galit na galit ang mga mata at puso ko. Happy anniversary. Mariin kong sabi. Kinuha ko na ang mga gamit ko at umalis. Sa 4 na oras na biyahe ko pabalik, iyak ako ng iyak sa bus. Pinagtitinginan ako ng mga pasahero pero hindi ko magawang tumahan. Tawag ng tawag si Tita Kali, mama ni Enzo, si Tita Rhea, si Enzo. Pero wala akong gustong makausap ng mga oras na yun. Gusto kong makauwi. Gusto kong makapagpahinga. Sa ngayon, DJ Rocky, nagme-message pa rin si Enzo. Nagme-message pa rin ang pamilya niya sa akin pero hindi ko magawang mag-reply sa kanila. Tumigil na rin muna ako sa pagtatrabaho dahil hindi ko kayang mag-concentrate sa ginagawa ko. Nalaman na rin ng mga parents ko ang nangyari. Galit na galit sila kay Enzo. Magdilimang buwan na ang ipinagbubuntis ni Ella. Galit ang pamilya ni Ella kay Enzo. Paminsan-minsan, umiiyak pa rin ako sa lungkot at galit. Pero salamat sa pamilya ko na dinadamayan ako sa oras na hindi ko na kinakaya. I'm still praying for my healing. And I hope mangyari na yun. Salamat sa pakikinig. Muli, ako si Yuki. At ito ang aking secret file.